Magandang araw sa User Eric. Nangyari ang kwentong ito sa probinsya ng Kapis. Nagsimula ang lahat ng may napabalitang gumagala na hindi pang hayop na umaatake sa mga taong naliligaw sa kagubatan. Ngunit hindi ako naniniwala na isa lang itong kung anong mabangis na hayop. Isang umaga, alas 6 pa lamang ay naririnig ko na ang ingay mula sa labas ng aming bahay. Napasilip ako sa bintana. Dito ngay nakita kong nagkukumpulan ang mga kapitbahay habang nakatingin sa kung anumang nasa kanilang harapan. Agad akong nagsipilyo at naghilamos at saka lumabas upang pumunta roon. Halos masuka ako dahil sa aking nakita. Si Mang Boy, nakabulagta at wakwak ang dibdib. Naliligo sa sariling dugo. Butas ang liig at halos lumabas ang mga lamang loob nito. Hindi ako makatitig ng matagal sa kanyang katawan. Napatanong ako sa aking sarili. Kung sino ba ang pumatay sa kawawang matanda? Kahapon lamang ay nakikipagpintuan ito kay lulo. Kilala ito sa aming barangay bilang isang mabait, palabero at masipag na matanda. Kaya naman ay wala akong alam na kaaway nito na maaaring gumawa sa kanya ng karumaldumal na kreming ito. Ilang minuto pa ang lumipas. Dumating na rin ang mga pulis. Pinalibutan muna nila nang yellow tape ang paligid. Matapos silang mag-crown control, ay nagsimula ng mangalap ng mga ebidensya. Magandang araw po. Pagbati ng isang pulis. May mga ilang katanungan lamang ako. Kinuha nito ang isang maliit na notebook na nakaipit sa pagitan ng kanyang tiyan at pantalon. At saka inalis ang takip ng bulpen. Meron po ba kayong napansin kakaiba nitong mga nakarang araw sa ikinikilos ng biktima? Ah wala namang pong ganon. Lahat naman po kami ay madalas na nakakasalamuhan ni Mang Boy. Pero wala kaming napansin kakaiba sa kanya. Sagot ni Aling Carmen. Ito kasi ang madalas tambayan ni Mang Boy tuwing hapon sa kanyang maliit na tindahan. ibalita namin ay eh ampun lang daw itong anak na babae na si Hana. Totoo ba? Hindi kasi natin pwedeng alisin ang mga posibilidad na pinatay o pinapatay niya ang biktima Knowing na mayaman yung matanda. Hindi iyon magagawa ni Hana. Kilala ko ito. Oo pun lamang siya. Pero mahal na mahal niya si Mang Boy at isa ako sa saksi doon sapagkat matali ko itong kaibigang si Hana. Bahay-trabaho lang ito at madalas akong pumupunta sa bahay nila. Ako na ang sumagot kay Major Marco. Madalas kang pumupunta sa bahay ng biktima? Kung kaya't napag-aralan mo na kung saan niya tinatago ang kanyang mga pera. Kaya hindi ka na nakatiis. Pinatay mo si Mr. Renato Boy Claveria. Habang winiwika niya iyon, tinitigan ako nito na para ako ang suspek sa pagpatay kay Mang Boy. Sa akin rin tuloy nagtinginan ang mga kapitbahay namin. Napatalikod ako at umalis. Kinabukasan, nagising ako at agad na tumayo. Tiningnan ko ang orasan at nakita kong 10:35 na ng umaga. Mabilis kong nilinisan ang aking kwarto at saka bumaba para magluto ng almusal. Napansin kong wala na akong mantika kaya't lumabas ako para bumili sa tindahan. Bagya akong napatigil at inalala ang nangyaring krimen kahapon. Sana madakip agad ang pumaslang kay Mang Boy para mabigyan ito ng ustisya at ng mabwas-buwasan ng kirot na nararamdaman ni Hana. Wika ko sa aking isipan mula sa hindi kalayuan nakita ko ang aking matalik na kaibigan pinuntahan ko ito at kinamayan sinabihan ko mamayang gabi na lamang kami mag-uusap dahil papasok pa ako sa trabaho tumango naman ito sa akin habang naglalakad ay hindi ko maiwasang pansinin ang mga kapitbahay dahil nakatingin ito sa akin bakit ganyan ang mga tingin nila sa akin hindi naman napatunayan na ako pumaslang kay Mamang Boy. Wala naman silang mapapatunayan at wala talaga akong kinalaman sa nangyari. Kasalanan ito na hambog na pulis na yun eh. Sinasabi na namin na sobrang bait at maganda ang pakikitungo ni Mang Boy sa amin. Pero nagawa pa akong idiin. Para bang nakita niyang ako ang pumatay. At pagkatapos kong kumain, ay naligo na agad ako. Paalis na sana ako nang maalala ko ang aking ID na nakasabit sa may sala. Pagkakuha ko noon ay naglakad na ako papuntang terminal ng jeep. Lumipas ang walong oras at tapos na ang aking trabaho. Sa wakas ay natapos na rin ang isang buong araw ng pagkadismaya sa trabaho. Normal lamang talaga ang makaengkwentro ka ng mga pasaway na customer. Dahil ako ay isang call center agent. Naglalakad akong papasok ng aming barangay ng makita ko ang isang karinderya. Inisip kong matagal na ba iyon sa pwesto nila. Sa huli ay napagtanto kong na ang karinderyang iyon ay bagong bukas pa lamang. Hindi pa ako nakakakain doon. Kaya naman ay pumasok na ako sa karinderya. Sa loob ay nakita kong may tatlo pa lang na umuorder at swerte ko dahil marami pa ang mga bakanting lamesa. Tumingin muna ako sa kanilang minyo at namang hapa. Dahil maraming mga putahe ang iyong mau-order. Mayroong bupis, adobo at minudo. mayro ding mityado at igado. At atay balon-balunan at dinuguan. Lahat ng paborito ko ay naroon. Pero nag-order lang ako ng dalawang putahe, igado at minudo. Gusto ko sanang dagdagan. Ngunit nangamba ako. Baka kasi hindi ganoon kasarap ang lasa. Subalit nang isubo ko na ang unang salok, ay bahagya kong nakalimutan ang problema ko. Ito na siguro ang pinakamasarap na igadong aking natikman. Tamang-tama lamang ang lambot at sobrang malilamnam ang sarsa at bagay rin sa kanin na medyo may tutong. Iyon naman talaga ang gusto ko sa kanin. Malambot na may kunting totong. Nang matapos na akong kumain, ay agad akong nagbayad. Palabas na sana ako nang mapansin kong wala na doon ang tatlong kasabay kong kumain. Nagpalingaling nga ako sa paligid at nagbabaka sakaling makikita ko sila. Pero wala akong nakitang lumabas doon sa may pintuan napatingala ako at nabasa ko ang nakasulat sa isang signboard. Nalaman kong nasa ibang barangay pala ako. Ganun pa ay labis pa rin akong nagtataka kung paanong biglang naglaho ang tatlong tao sa karinderya samantalang dun lamang nakapwesto sa may gawin ng pinto at tanging iyon lamang ang pasukan at labasan ng mga taong pumupunta roon. Kaya hindi maaaring hindi ko mapapansin ang mga taong labas-pasok sa karenderyang iyon. Kinaumagahan, muli na namang may natagpo ang bangkay na isang tao. Sa pagkakataong ito, ay halos hindi nang makilala ang biktima. Butas ang tiyan. Wala na ang mga kamay at paa. Wala na rin ang mga mata nito. Maging ang lahat ng lamang loob ay nawawala din. Hindi magkamayaw sa takot ang mga kapitbahay ko nakakapanghina talaga ang loob ang itsura ng bangkay. Pulang tato na numero 7 sa leeg. Bulong ko sa aking sarili. Parang pamilyar kasi ito. Tama. Oo. Hindi ako pwedeng magkamali. Ito yung isa sa aking kasabay na kumain doon sa karinderya kagabi. Biglang umakyat ang matinding kilabot sa aking katawan. Ibig sabihin ba nito ay Diyos ko po, sana mali ang aking hinala. Umuwi ako sa bahay at nagmamadaling maligo. Pupunta ako ngayon sa presinto. At tatanungin ko si Major Marco Escalante. Wala kasi ito kanina sa estero kung saan natagpuan ang bangkay na hindi pa nakikilalang babae. sa sakali akong makatulong sa embestigasyon na ibibigay kong testimonya. Magandang tanghali po, Major Escalante. Panimula ko. Oy bata, bumisita ka yata. Anong kailangan mo? Tumingin ito sa akin ng derecho, sabay ngumiti ng nakakaluko. Eh, tungkol po ito sa babaeng natagpuan kaninang mga alas otso ng umaga. Biglang naging seryoso ang mukha nito. Maupo ka. Sir, yung nakasabayang pong kumain kagabi sa isang karinderya at yung natagpo ang babaeng kaninang umaga ay iisa. At papaano ka naman nakakasiguro na iisa lamang sila. Sir may panatandaan po ako dahil nasa likuran ako ng babaeng iyon. Nakita ko ang liig niya na may kulay pulang numero 7 ang tatu nito. Kaya hindi po ako maaari magkamali. Iisa lang po sila kung gayon, ano pang nalalaman mo, iho? Sir, kasi po kagabi, nalabas na sana ako doon sa karinderya. Pero napansin kong wala na sila. Sila? Bakit may mga kasama pa ba ang biktima? Wala po siyang kasama. Pero may dalawang customer pa ang naruroon kagabi. Nagtaka po ako kung bakit hindi ko malang napansin ang paglabas nila dahil malapit ako sa may pintuan ng karinderya at yun lamang ang labasan at pasukan ng karinderyang iyon. Salamat sa impormasyon mo, Iho. Paimbisigan ko lang ang karinderyang tinutukoy mo. Kapag may kailangan ka o di kaya may mga bago kang impormasyon, tawagan mo na lamang ako sa number na iyan at makakalis ka na. Tipid na ngiti ang pinakita sa akin. Ni May, tigil, Tipid ng ngiti ang pinakita sa akin ni Major Escalante at saka inabot sa akin ang kanyang calling card. Salamat po sir. Tugon ko sa kanya. Nakatayo si Joseph sa labas ng kanilang balkonahe. Limang taon na ang nakalipas. Ngunit bakas pa rin sa mga alala niya ang malagim na sinapit ng kanyang matalik na kaibigan na si Henry pati na ang kanyang mag-ina nang biglang may tumawag sa kanya. Hello? Sino to? Tanong ni Henry. Parang Henry, si Rico ito. Gusto sana kitang yayain na pumunta dito sa amin. Piyesta ka si Rito. O sige pare, pero kailan ba ang araw ng piyesta? Ngayong darating na Setyembre. Sana makapunta ka pare. Sige pareng Rico, salamat sa pag-imbita. Pero pwede ba akong magsama ng kaibigan? Aba, syempre naman pare. Basta siguruhin mong papalag iyon sa lambanog. Ikaw talaga. Oo naman pare, ako bahala doon. Sumapit na nga ang araw ng Setyembre 14. Isang araw bago ang piyestahan. Pumiyahin na ang magkaibigang Joseph at Henry. At nagmula pa ito sa malayong lugar. Siguro'y nasa anim na oras ang magiging biyahe nila Bago makarating sa lugar ni Nariko. Pagkarating nila sa lugar. Henry, my friend. Kumusta ka na? Long time no si pare ah. Eto, ayos lang. Tumitila pa din itong manok ko kapag hating gabi. Pabirong sagot ni Henry. Ah, siya nga pala. Si Joseph, kababata ko. Kinamayan na Rico si Joseph. At saka nagwika. Nice meeting you pare. Huwag kang magalala. Welcome ka dito. Lalo pat kaibigan ka nitong si Henry. Ngumiti lamang si Joseph. At pagkatapos ay lumbas para magsindi ng sigarilyo. Habang si Rico naman ay sinamahan si Henry upang ipakita ang tutulugan nila ni Joseph. Kinagabihan, habang nasa hapag kainan ay panay ang tawanan ni na Henry at Rico samantalang seryosong kumakain lang si Joseph. Ilang saglit lang ay inilabas ni Joseph ang isang kalamansi mula sa kanyang bulsa. At pinatakan nito ang ulam. Ganun na lamang ang kanyang pagkagulat nang makitang naging isang tenga at bila ng tao ang kaninay sinigang na baboy. Napaatras tuloy ito dahilan upang mapalingon si Henry at Rico. O pare, may problema ka ba? Tanong ni Rico. yung ulam. Hindi na naituloy ni Joseph ang sasabihin nang biglang sumingit si Henry. Pare, ayos lang yan. Kumain ka lang ng kumain dyan. Ay nako pareng Rico. Haba kasi ng aming biniyahe. Kaya pagpasisyan muna kung medyo nabitin si Joseph sa ulam. Ayos lang yon, Sige pare, kain ka lang dyan ng kain. Tugon ni Rico. Nawalan ng ganang kumain si Joseph at laking pagtataka nito nang makitang bumalik sa pagiging baboy ang tenga at dila ng tao nang nakita niya nung patakan nito ng kalamansi. Lagi siyang may baong kalamansi sa tuwing makikikain sa ibang lugar o maging sa lahat ng kakainan niyang lugar. Tinuro ito kay Joseph nang namatay niyang lulo. Sa pagpapatak daw ng kalamansi sa isang karni, dito malalaman kung ang kinakain mo ay mga aswang o hindi. Kapag pinatakan ng kalamansi ang isang karne na may halong parte ng tao, ay makikita niya kung anong uri ng parte ang inilagay doon. Habang nakahiga ay tinanong niya si Henry, Pare, sigurado ka ba talagang mapapagkatiwalaan niyang si Rico? Bakit mo naman naitanong yan? Siyempre naman oo, mabait si Rico. At saka ano bang ibig mong sabihin? Wala. Naniniguro lang. Pero kanina kasi habang kumakain ako, pinatakan ko ng kalamansi ang karne. At parang naging tinga ng tao. Hindi kaya, hindi kaya aswang sila. Diretsyang wika ni Joseph. A ano? Aswang? Para hindi nauso mga aswang na yan. Ginawa lang yan para panakot sa mga bata. At saka baka naman namamalik mata ka lamang. Ang sarap kaya ng ulam natin kanina. Sagot ni Henry. Pagkatapos ay pinagtawanan ang kaibigan. Pero ito isa pa ang pinagtataka ko. Kanina nung kinamayan ko si Rico, parang ang bigat ng enerhiya na nagbumula sa kanya. Parang may hindi magandang mangyayari. Ay nako pare matulog na tayo. Pagod lang yan. Lingid sa kanilang kaalaman, Narinig ni Rico ang aming pinag-uusapan mula sa labas ng silid. Mimiti ito na parang may binabalak. Lalo pat narinig nito na pinaghihinalaan na siya ni Joseph. Araw ng piyesta. Maagang nagising ang mga residente. Ang iba ay galing sa palengke. Meron din naghahanda ng mga lulutuin. At ang iba naman ay naglilinis ng bahay nagising sina Joseph at Henry dahil sa lakas ng mga bandang tumutugtog sa labas. Umiikot iyon sa buong poblasyon. Pagkababa nila ay nakita nilang abala si Rico sa pagtulong sa mga kamag-anak nito na nagluluto sa malaking tulyase ng mga sandaling iyon. Binitawan na Rico ang ginagawa nang makita sila. Gising na pala kayo. Halina't mag-almusal tayo. May nakahanda ng pagkain dyan sa mesa. Kalagitnaan ng pagkain nang muling nagwika sa Rico. Ayos lang ba sa kanya kung pasamahin ko kay Tito para kunin yung baboy sa bayan? Tanong nito kay Henry at sa kagumuso kay Joseph na noon ay kumakain ng suman. Suman lang ang kanyang kinain dahil wala na siyang tiwala sa karni na kakainin. Ah, oo naman, Ayos lang yun, di ba, Joseph? Tumangulamang lamang si Joseph bilang pagsang-ayon. Dito dyan, si Joseph ang tutulong sa'yo para kunin yung baboy sa bayan. At saka bayad na rin yun, ha? Para makapasyal na rin si Joseph kahit papaano. Pare, sigurado ka bang okay ka lang dito? Kung pwede lang ayaw talaga sanang sumama ni Joseph. Oo nga pare, Joseph at sa kakaibigan ko si Rico. Kaya tiwala rin ako sa kanya. Nang makabalik ang tito ni Rico kasama si Joseph, agad nitong hinanap ang kaibigan. Parin, asan si Henry? Tanong nito. Oy, parin Joseph na na pala kayo. Andong bibili daw ng sigarilyo si paring Henry? At tito, pakilagay na ho dyan doon sa likod bahay. Nandun sila at pakisabihan na rin po na linisan upang makatay at malitsyo na. Dito ay nagtakaagad si Joseph sa sagot ni Rico. Batid kasi nitong kailanman ay hindi naninigarilyo sa Henry. Nagsimula ng kabahan si Joseph nang makita ang paris ng sapatos ng kaibigan pati na rin ang sombrero nito na nasa buhanginan. Magbabadyo lang muna ako pare. Pamamaalam niya kay Rico hindi pa man ito nakakapasok sa loob ng bahay nang maramdaman niya ang isang matigas na bagay na tumama sa ulo niya dahilan upang matumba ito. Bago mawala ng malay si Joseph ay nakita niya si Rico. May hawak itong matabang tubo at gumisi na parang isang demonyo. Hating gabi na nang bumalik ang ulirat ni Joseph, napansin niya na nasa isang madilim na silid ito at nakagapos ang kanyang mga paa at kamay. Natanto niyang hindi mahigpit ang pagkakatali sa kamay niya kaya't nagawa niyang maialis ang kamay mula sa pagkakatali. Ganon din ang kanyang mga paa. Nagdandahan siyang lumabas sa silid. Tatawag sana siya ng mga pulis pero wala ang kanyang telepono sa kanyang bulsa. Maya-maya pa ay biglang may narinig ito na tila may umuusal ng kakaibang panalangin hinanap niya kung saan ito nagmumula sa likod bahay at doon nakita ni Joseph ang kanyang hinahanap. Mayroong walong lalaki rito ngunit nakaagaw ang kanyang atensyon ang isa sa kanila. Si Rico ito. Hawak-hawak ni Rico ang isang itak habang tinatadtad ang kung anuman na nasa malaking palanggana. Laking gulat ni Joseph nang makita kung sino iyon. Henry. Nais niyang isigaw ang pangalan ng kanyang matalik na kaibigan. Hindi siya makapaniwala sa kanyang nakikita. Nasa isang malaking palanggana ang wala ng buhay na katawan ni Henry. Patuloy pa rin itong pinagpira-piraso ni Rico mula sa liig, ulo kamay at mga paa. Minsan ay patusok ang pagtaga nito sa mga mata ng kawawang si Henry durug-durug na ang mga lamang loob nito, kabilang ang puso at naliligo na rin sa sariling dugo, ang bangkay ni Henry. Tahimik lang na umiiyak si Joseph. Gusto niyang sugurin ang mga ito, ngunit pinangunahan siya ng takot. Ganun na lamang ang pagkasindak niya nang iwagayway na Rico ang ulo ng kanyang kaibigan. At saka pinunit ang mukha ng patay na si Henry gamit ang matutulis nitong ngipin tila normal lamang sa mga ito ang ginagawa nila. Sapagkat pinaghati-hatian ng pito pang naroroon ang mga natitirang parte ng katawan ni Henry. Malinaw kay Joseph na mga aswang nga ito. Nilalagok lang nila na parang normal na tubig ang malansang dugo ni Henry. Aksidenteng natapakan ni Joseph ang isang lata at nakalikha iyon ng ingay. Napalingon naman ang mga aswang na iyon sa kanyang kinaroroonan wala nang inaksayang oras si Joseph at dali-dali itong tumakbo. Sinumbong niya iyon sa mga pulis, subalit mga bakas lang ng dugo ang natirang ebidensya at walang nahuli sa mga ito na kahit isa. Dalawang linggo ang nakalipas ay hindi pa rin niya matanggap ang karumaldumal na sinapit ng kanyang kaibigan na si Henry mula sa mga aswang na iyon ang buong akalan niya ay tapos na ang lahat. Subalit isang gabi, habang mahimbing na natutulog, ay bigla siyang naalimpungatan at laking gibal nito nang makitang kinakain ng mga aswang ang kanyang asawang buntis na damay pati ang kambal na sanggol mula sa kanyang sinapupunan. Nataga niya ang isa sa mukha ng aswang pero nakatakas pa rin ang mga iyon subalit tinatak niya sa kanyang isipan ang markang na idulot niya rito at kung makikita man ulit niya iyon ay hindi siya magdadalawang isip na patayin ito. Samantala, nasa ikalawang palapag ako ng bahay namin. Nakatanaw sa bituin na may napansin ako sa may bakura ng aming buntis na kapitbahay. Ipinukos ko ang paningin ko roon at hindi ako nagkamali. Dahil meron doong isang aswang. Mga kapitbahay, may aswang sa bakura ni naati Jenny. Iyaw ko. Agad nagsilabasan ng ilan sa kanila. At dito ay aming nakita kung paano ito magbalat kayo. Naging isang malaking bulas na aso iyon. At bago pa ito makaalis, nahablot nito ang dalawang kapitbahay namin. At saka kumaripas ng takbo papalayo tinubukan pa itong habuli ng ilan. Subalit hindi na nalito na abutan pa. Kinabukasan. Gaya ng aking inaasahan, usap-usapan na naman ang mga pangyayari kagabi. Hindi rin tumigil sa pag-iyak ang mga kaanak ni Kuya Jerome at ni Ate Jasmine. Sila yung tinangay ng di pang karaniwang nilalang kagabi. Tatawagan ko sana si Major Escalante pero nakarating na pala sa tanggapan ng pulisya ang balita. Nakikipag-usap ngayon sa pamilya si Major Escalante at pagkatapos ay nangako ang mga ito na hindi titigil hanggat hindi natutugis ang mga salarin sa kaliwat kanang patayan sa aming lugar. Kahapon habang naglalakad ako pa uwi ng bahay, mayroong matandang babae ang humawak sa aking kamay at sinabihan ako nito na mag-ingat daw ako. Pero saan? nagguluhan ako sa matanda. Hanggang pag-uwi ko tuloy ay hindi ito maalis sa aking isipan. Tingnan ko ang oras sa aking rilo. Magka alas 12 na palang ngunit hindi pa ako nakakapagluto ng aking pananghalian. Kaya naman ay naisipan kong kumain na lamang sa labas. Naalala ko na may karinderya pala sa may kabilang barangay akyat na isipan kung doon na lamang kumain. Tutal bukod sa mura ay napakasarap pa na mga pagkain doon. Pagpasok ko sa loob ay baybigla bigla akong naalala yung babaeng may tato sa liig na natagpo ang patay sa malaking estero. Dito ko iyon huling nakita. Pero maya maya ay kinalimutan ko na lamang iyon dahil sa aking pagkagutom. Lumipas pa ang mga araw parami ng parami ang mga kaso ng mga nawawalang tao. Napapansin ko rin sa aking sarili ay napapadalas ang pagkain ko sa karinderya. Pero alam ko din naman iyon na parang may mali na sa aking kinikilos. Nasabi kong parang may mali sa aking ikinikilos dahil kapag kumakain ako ng ibang pagkain at mga masasarap ay hindi pa rin ako mabusog-busog. Kahit nakakadami na ako ng kain, hindi ko maintindihan kung bakit hinahanap-hanap ko ang panlasa ang luto doon sa karinderya. Gayong madalas naman akong kumain sa mga ibang kainan. Isang gabi ay naglalakad-lakad ako. Nang makita ko sa labas ang isang pusa. Hinabol ko iyon at nahuli ko. At saka walang awa kong pinaglalantakan. At tila natauan ako nang makitang puno ng dugo ang aking mga kamay dali-dali akong tumakbo pa uwi ng bahay at nagpasalamat ako dahil walang nakakita sa akin habang ako ay tumatakbong duguan. Labis akong nandiri sa aking ginawa. Umabot pa sa puntong nagmumuk ako ng kung ano-ano para lang mawala ang lansa sa aking panlasa. Pero kahit anong gawin ko ay hindi pa rin maalis sa aking isipan na kumain ako ng isang buhay na pusa dinurog-durog ng mga ngiping ko ang laman ng pusang iyon. Gusto ko na lamang tuloy mawala sa mundo ng mga oras na iyon. Isang umaga ay malakas na katok ang gumising sa natutulog kong diwa. Inaaristo ka namin sa salang pagpatay sa iyong asawa at dalawang anak pati na rin sa pangingidnap sa ilang residente ng ating lugar. Sa harap ng aking mga kapitbahay ay pinusasan ako ng mga pulis. Hindi ito maaaring mangyari. Napakabata ko pa. Para magawa ang isang kreming ipinaparatang sa akin. Naririto ako ngayon sa kulungan hawak-hawak ang kalawanging rehas. Nagdudusa ako habang ang totoong may sala ay nasa labas at pagalagala. Ilang sandali pa ang lumipas at dumating si Major Escalante dala nito ang isang magandang balita. Pansamantala daw akong makakalaya dahil ay ipapagamot daw nila ako. Pero bakit nila ako ipapagamot? Gayong wala naman akong sakit. Gusto ko lang mabigyan ng ustisya ang nangyari sa aking mag -ina. Pinatay sila na walang kalaban-laban sa lupa mismo ng aming tahanan. Saad ko kay Major Escalante. Isa kang psychopath, Jake Robert Pahardo at malinaw na may motibo ka para patayin ang iyong mag-ina. Oo, say ko pat ako. Pero ilang beses ko bang sasabihin sa inyo na hindi nga ako ang tunay na kalaban sa bayang ito? Hindi ko na pinatapos ang sasabihin ni Major at sumingit ako. Hindi ko na ito kaya at anumang oras ay sasabog na ako. May isasalaysay ako. Si Sherman siang tunay na makasalanan. Siya ang may-ari ng karinderya doon sa may kabilang barangay. Unang araw ko doon sa karinderya. Habang kumakain ako, pinatakang ko ng kalamansi ang aking inorder dahil kulang iyon sa timpla. Naggulat ako sapagkat bigla itong naging braso, naging paa at ilang bahagi ng katawan ng tao. Nakita iyon ng tatlong iba pa na naroroon kaya't nagkagulo kami sa loob. Pero agad iyong napatahimik nang pinagbabaril ni Kapitan ang mga ito. Pagkatapos ay isinara nila ang karinderya upang walang ibang taong makapasok. Sir, kitang kita ko po ang lahat. Kinain nila ang mga lamang loob at ibang parte ng katawan. Tulad ng tenga, daliri, dila, pati na rin ang mga mata. Sinama nila ito sa sangkap upang painan ang mga kakain sa karinderya. Samantalang tinakot ako ni Kapitan, na kapag hindi ko daw gagawin ang kanilang gusto, papatayin nila ako pati na rin ang aking pamilya. Kaya't sumunod na lamang ako sa kagustuhan nila. Itinapon ko ang bangkay ng babaeng may tato habang ang dalawang lalaki naman ay inilibing ko ako rin ang pumatay kay Mang Boy. At para sa pansariling kagustuhan ko lang iyon. Pero sila ang pumatay sa mag inako, ko. Nang hindi ko sundin ang utos nila na ipakain sa mga trabador nila. At ang aming kapitbahay na si Justin at Jasmine. Itinago ko sila. At kagabi ay ginawa ko ang gusto ko. Tinadtad ko ng pinong-pino ang dalawa. At inhiwalay ko ang kanilang mga buto sa nakuluan iyon. Nung lamang loob nila, alam mo ba kung anong ginawa ko? Ginawa kong barbecue. Binenta ko. At yung natira naman ay pinabigay ko sa mga tao. Mabuti na lamang at hindi nila nahalatang ang karne iyon ng tao. Pero pinagsisihan ko na ang lahat ng iyon. At ang hiling ko lang sana, sana walang nangyari sa mga iyon sa mga nakakain ng mga karneng tao na ibinigay ko sa kanila. At higit sa lahat, sana mapatawad nila ako.